Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kaya nasipit ko ang nakanas bakit ginugol na lalim dalam padasan wala suara ko. Ako yang hirap na yan siya ng paumiga kabugad na namin pila. Dahil ako na kabugad na napitilan sa katalagayan mo, di ako nastan rin ang pintuan. Kautan na papangyapan ng taloy sa isa. Mali na matalo sa akin ninyo ko rinaragan yung denarok ka na sa kwano suara ko. Kami pa niya pagtanak ka na malambat sa pamikiran ka na tago dia sa suara ko kagay din yung kay pamyakapirahan ito na napunin ang kampang isorong parang pastay din. Nawanan niya ka na masana, budiyak ka na masarwas sulok budiyawan sa niyo na makanggay kayo mamahakay. Napag-insuport ka nung kaboy na ibayanan yung malalaman na dito na agos na nolong aboy. Asa busutuan tanong isa-isa kalong ko isang tila na aguli ang paawin niya. Natigat ka na inatakin sa sulalaku sa Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
pahawina batang ramim beru Huli na po
apa itu nurai sambil menggendel insan saya lalu nauna nunggu apa mikir nasarno hidup berkemasai kami kita santaran karena paman pertakadere sirut negeri saya honor jina di hokai di pantai nata manapolitania namahabira keginan katanya dari kuring ada sekali lagi nan aku nak kadang-kadang Bye.
dan singgeman Nanggo sakaya sawan sige sakadere umuhang tim O bakape dinakwe Aini do naman sibi nasib layak nasib Aman din natiwala Talay na bibigyan Nais ako bilang atang Wakat pinul sa uyanan O maamoy mo sa no Ay dito mananahin Ay masya po gamire Ang mandir na dito siya Ay masya to Ay ko Sasari,
dan sahabat yang
Tay mo mabilang lang tay sa may saro ko ni Manto kali ko matandang Mamahilan mo iyo kapadagan ang kalukuan Amin alam kay Manto ay dinumahalo ulutay Hãy